Let's drink coffee. Thank you for the coffee, my love. You're welcome anytime. You should get a man like this. Makes your coffee every day. Right, love? Good morning, guys! Hello guys! Nagustuhan niyo ba ang makeup ko guys? Nag-makeup ako guys eh. Ayan, nag-film ako. Yan, ang gulo-gulo. Gusto niyo bang makita kung paano ako mag-film ng aking makeup? Ganito yung itsura pag nag-film ako. Ganyan. So, andyan yung ring light ko na maliit. At dito naman yung aking camera. Yan. So, itong camera to, gagamitin ko na lang to pag nag-film ako or sit down film ako. Yan, ito yung mirror ni hubby na sinihiram ko. Diyan ko nilalagay kasi para makita ko sarili ko na nami-makeup. Nag-order pa ako ng mirror ko. Dadating yun today. Yan. So, nag-makeup ako today. So, I hope nagustuhan niyo yung makeup ko. Hindi ako expert guys ha. Hindi ako makeup artist. Talagang mahilig lang akong mag-makeup. I wonder what is my husband's reaction about this. Hindi pala kami mag-grocery today guys kasi nag-change yung mind ni hubby. Sabi niya next week na lang tayo mag-grocery. Marami pa kasi kaming bills na hindi pa reflect sa bank. So ayaw naming mag-overcharge or mag-overspend ng aming pera kasi mahirap na magkalisod-lisod. Alam nyo na. Wala kaming matatakbuhan dito kung wala kaming pera. So, dapat budget-budget talaga. So, yun. Hindi kami nag-grocery ngayon. So, naisipan ko mag-makeup na lang ako para hindi ako ma-board sa rest day ko. Anyway, today is Friday, guys. It's March 5th today. So, rest day ko today. Kaya, yun. Naisipan kong mag-film para meron akong ma-upload na content na ma-upload. Ano ba? Hindi ko ma-worry ang sarili ko. But, yeah, ligpitin ko lang tong kalat dito, guys. At, we'll go downstairs kasi magluluto ako. Anong oras na? Hindi pa ako nagluto. Nauna pa yung makeup ba? Nauna pa yung makeup. So, tignan natin, guys, kung anong reaction ni hubby. Papakita niya ang mukha ko. Na ganito. Good luck. Sada ako makeup, be? Oo. Char. Supportive nga na. Hello? What are you doing? Oh, I thought you're talking to someone. How's my makeup? Yeah. You like it? Yeah, looks good. Yeah. Where you going? Going to the club now? I'm going to do laundry. I'm gonna cook, my love. What do you like to eat? Ganyan lang yan si hubby, guys. Pero gusto lang niya maging supportive sa akin. Supportive talaga yung hubby ko, guys. What do you like to eat, my love? Maybe those apricots are soft enough. Huh? Apricot? I'm not apricots, the avocado. Yeah? If it's soft enough, I like to use it as mayonnaise and mix it with tuna. Tuna fish. Okay. Tuna fish sandwich. Alright. Using the avocado. Okay. Ayan, mainit today. Is it? Tignan nga natin sa labas kung mainit. It's hot today, huh? Is it going summer? Oh, really? Nag-go. Okay. So, mainit sa labas, guys. Mainit siya. Hindi siya katulad before na kahit mainit or yung sun is rising, maginaw. Ngayon, mainit siya. Nung pumunta kami dito, guys, or yung nakarating kami dito, June yun. Nung time na yun, mainit talaga sa labas. Sobrang init. And ngayon, sabi ni hubby, it starts to get hot na daw around mga March. So, yeah. Nakipansin ko nga na mainit talaga siya sa labas. Para bak luka-luka, guys, na nagme-makeup ako kahit nasa bahay lang ako. I'm planning to make or cook grilled chicken. So, mag-grill tayo. Marinate ko lang siya ng sandali, mga 30 minutes. Tapos, i-grill ko na siya. Ayan na siya, guys. So, ayan, nilagyan ko lang siya ng seasoning. Yung seasoning na gamit ko dito is this one.
So, nilagyan ko lang siya at saka garlic. And then, ito na yung sauce na ginawa ko. Ayan. So, kay hubby naman, itong avocado. Tapos, lalagyan ko ng tuna. And then, garlic and onion. So, lalagyan ko na siya ganyan. And then, ito, gawa ako nito kasi gusto ko tong sabaw-sabaw. Init ko na yung aking air fry. Hindi siya air fry, air grill. Ganon. So, yan. At ito naman guys, nag-init ako ng water, or nag-init si hubby ng water kasi yung sink namin, kuan siya, clog. Kaya yun. Yan, mainit na siya. Ilagay na natin yung ating chicken. Gusto naming i-change yung bedsheet every week kasi nga may nangyari sa skin ko, nangati ako. I don't know kung sa bedsheet yun or sa weather lang. So, yeah, it's time to change the bedsheet. Ayan guys, natapos ko na din. Ayun si KitKat, oh. Napaka-kuha ng pusang yan. Ayan, nilalagyan ko to ng towel guys kasi inis-scratch ni KitKat yung furniture. Kaya nilalagyan ko ng towel. Ayan na siya guys. So, third glaze ko na to siya. Yung heat is low lang siya kasi nasunog. Nasunog. Let's do laundry. Natin to. Ito na yung tempered glass na in-order ko para sa aking Osmo action camera. Ito naman yung pa-free ni Amazon na naman para sa iWatch. Pero wala akong iWatch. Nagpapahiwatig na to. Charot. Ayan. Ito naman. Ito na yung mirror na in-order ko. Ayan, meron siyang 10 times na mirror. And then, ito na yung mirror itself. Ayan. May ilaw siya guys. So, touchscreen siya. May ilaw-ilaw siya dyan. And then, ito yung stand niya. Ayan. And then, yung charger. So, ito yung itsura niya. Yan. So, pwede mo siyang i-charge para magamit mo yung ilaw. And then, meron din siyang pakuan dito. Kung gusto mo battery ang gamitin mo, pwede kang gumamit ng AA battery. And, dito mo i-charge. Yan. Diyan may charge. Yan! Guys, so meron siyang onion, garlic, avocado at saka yung tuna. So yan ang i-spread ko sa sandwich ni hubby. At saka itong natira na mga onion, ilalagay ko to sa soup niya kasi gusto niya mag-soup eh.
Yan. This is our food. This is hubby's food. Yum. And that's why I protect my babies with car shield. I know a car out of warranty. Kain, guys. Love and give the protection it deserves from car shield. Tell them IC sent you. And remember, car shield cars go far. Hello, where's Netflix? Protect Oh, yourself ano from yun? expensive car breakdowns. Call now for a free Netflix instant ba? protection plan. It's only a matter of time until repairs are needed. Call 800-998-7. I said Netflix ba? It says Netflix ba? Mukbang ko yung mukbang. Ay nga ni siguro lang gagamitin, no? You know what's mukbang, Mala? Smoke bomb? Mukbang. It's like an eating video Mm. in YouTube. I think this is how they do it. Netflix. Oh, you like it, huh?
Andito ako sa room ko. Anyway, naglinis ako pagkatapos kong kumain. Or pagkatapos namin kumain, naglinis ako. Pero, ayan, change ko ang setup ng aking office. Yan. So, noon, andito yung table. But, change ko siya doon para maiba naman. Ayan. So, ganyan yung itsura niya. Ayan. Ayan, tutupiin ko yan guys. Yun yung beddings namin na pinalit ko, kaya tutupiin ko yan. Yan. So, walang ganap today. Nag-chill-chill lang ako. I-transfer ko yung aking makeup kasi, yung video na ginawa ko. Kasi, ni-edit ko na siya. Ayan. So, nakatapos ko lang mag-map. Nag-map lang ako, nag-vacuum, tsaka nag-map lang ako. Ayan, nag-edit lang ako guys. Sinabi lang. Hello guys! Ayan, nag-upload lang ako ng aking aking makeup video na ginawa ko today. And then, yan, nakaset schedule na yun. At in-edit ko yung vlog yesterday. Maghihilamos lang ako guys. Ayan, so andito na ako sa bathroom. At i-remove lang natin tong ating iluka. Ito yung aking facial wash. So, ito yung pinakita ko na to sa inyo. Hindi ko pa na-change ito. But ito yung Neutrogena na foaming scrub. At isasabay ko ang facial wash cleanser. Yan. And then, magilamos na tayo guys. Wala kasi akong makeup remover. Kaya ito na lang gamitin natin. Ayan, so after kong magamit ng facial wash as facial scrub, is ito namang toner ang ginagamit ko. So, Neutrogena din. Kakabili ko lang ito. Gusto kong i-try. So far, okay naman siya. So, hindi naman ako nag-breakout so far. Every after wash ko siya ginagamit. And so far, hindi ako nag-breakout. So, madumi. Sa foundation yan. And then, after comb, medyo i-dry ko muna yung face ko. Ayan. After nyan is, gagamit ako ng itong moisturizer. Neutrogena din. Ayan. So, Neutrogena lahat. Ayan. Very important talaga mo moisturize dito guys kasi ang weather. Ayan, I'm all set guys. So, yeah, mag-i-end na ako ng vlog. Thank you so much for watching guys. And don't forget to like this video, comment down below, and subscribe to my channel if you haven't subscribed yet. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye guys. Good night.